mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Buong pamilya ko sinasapian ng kasamaan dahil kay Lola. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na po akong tagapakinig ng programa ninyo. Inaabangan ko kayo palagi. Sana ay mabasa nyo ito at maiibahagi sa iba para sa mga katulad ko na nahihirapan na sa buhay. Nahihirapan sa sariling pamilya. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lourdes. At ito, ang aking secret file. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwento kong ito. Sobrang sama kasi ng buong pamilya ko. Maliban na lang sa nanay ko at kapatid ko. Nakikitira lang kami sa bahay ng lola ko. At simula noon, alam kong hindi na niya ako gusto dahil isa akong illegitimate child. Minamaltrato ako ng lola ko. Bata pa lang ako. Pisikal, verbal. Inaabuso niya ako. At lahat yun ay tinitiis ko hanggang ngayon. Fast forward sa adult life ko. Nagtatrabaho na ako ngayon. Pero nandito pa rin kami sa poder ng lola ko. Hindi ko kasi maiwan-iwan ang mama ko. At kahit ang mama ko, na sarili niyang anak, palaging inaaway ni lola. Na para bang hindi niya anak. Yung tipong kahit si mama ang nag-aalaga sa kanya, wala man lang kahit anong sweetness o pag-aaruga o care ang mararamdaman mula kay lola. Basta ang sama ng pakikitungo niya. Na para bang utang na loob naming lahat na nakikitira kami sa kanya.
Masakit lang para sa akin. Dahil kahit anong pilit ko na umiwas sa sarili kong lola, hindi po pwede. Ang realidad ay minimum wage lang ang kinikita ko. Hindi ko magawang mailipat ang mama ko at kapatid ko sa ibang bahay. O kahit sa maliit na apartment lang. This year, meron kaming naging malalang pag-aaway. Dahil sa turntable ko. Ang turntable po ay isang record player kung saan ilalagay mo yung plaka para makapagpatugtog ng kanta. Etong lola ko, sobrang attached dun sa turntable ko na ibinigay ng ex ko. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Ibinigay yon ng ex ko. At sa pagkakataong yun, ay napagdesisyonan kong ibenta na ito. At nung malaman niya na ibinebenta ko ito, nagalit siya bigla. At ang mga lumabas sa bibig ni Lola ay, lumayas na raw kami. Naisip ko lang, hindi naman kanya yung turntable na yun. Bakit gusto niyang angkinin? Kaya para wala na lang gulo, ibinigay ko na lang ito sa kanya. Ang sama-sama ng loob ko noon. Pero hindi pa pala matatapos doon ang sama ng loob ko. Bakit? Pagka-uwi ko galing trabaho, nagulat na lang ako sa nadatnan ko sa kwarto ko. Sira ang cabinet ko. Sira ang ilang mga gamit ko. Basag ang salamin ko. Nagwala sa loob ng kwarto ko ang lola ko. Ang sama-sama ng ugali ng lola ko. Yung pakiramdam na lahat naman ginawa ko. Nag-aral ako, naging masunurin, nagkaroon ng trabaho. Pero parang walang epekto ito sa kanya. Naisip ko nga, naiinggit ba si Lola sa akin? Kung tutuusin, wala naman dapat siyang ikainggit sa akin eh. Sa isip-isip ko pa nga. Siya nga yung rason kung bakit basura yung buhay ko eh. Kasi simula bata ako, hanggang ngayon, nasasaktan pa rin ako. Nagtitiis pa rin ako. Nagtitimpi pa rin ako. Na kahit ang dami niya ng ginagawang masasama sa amin, tinatanggap lang namin. Sampal, tadyak, bugbog. Lahat yun. Okay lang. Bangon uli, kinabukasan, kahit magdugo pa ang labi. Masasakit na salita. Okay lang. At kapag nagsasabi ako sa sarili kong mama, ang sinasabi niya lang sa akin ay intindihin na lang daw si Lola. Pero DJ Rocky at DJ Jello, pakiramdam ko hindi na talaga to tama. Kasi sirang-sira na ang mental health ko. Parang nakakaisip na ako ng gawain na magpapatigil ng lahat ng sakit na nararamdaman ko. Isang araw,
Nasa isang building ako na may 21 floors. Pumunta ako dun sa rooftop. May balkonahe. Naglakad ako papunta dun sa edge. Nilibot ko ang paningin ko. May nakaharang na railing. Hanggang dibdib. Pero alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, sa isip ko, etong railing na to, kaya ko naman tong hakbangan. Nung akmang akit na ako, biglang may guard na sumitsit sa akin. Sabi ko nagpapahangin lang ako. Siguro, nailigtas ako nung guard na yon sa masamang iniisip ko. Lumipas ang mga araw. Naiisip ko pa rin yung tagpong yun. Nakakaisip pa rin ako ng mga suicidal thoughts. Dahil kay Lola. Dahil sa kasamaan niya. May mga naririnig pa nga akong kwento eh. Kwento na nanggagaling sa kapitbahay namin na ikinukwento daw ng lola ko. Gumagawa ng kwento itong si Lola tungkol sa amin ng kapatid ko at ng mama ko. Naisip ko nga, ako naman yung nagbabayad halos sa bahay. Yung mga bill sa bahay, halos sa lahat, ako ang may kargo. So bakit yung sinasabi na freeloader lang kami? Na wala kaming silbi, wala kaming ambag? Madalas hindi nga ako pwedeng kumain eh. O maligo. Kasi papansinin niya ako. At katakot-takot na pang iinsulto ang sasabihin niya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, DJ Rocky at DJ Jello. Maliban sa tiisin ang lahat hanggang sa makaya ko. Pero ang sakit-sakit na kasi. Naaksidente si Lola. Inalagaan ko siya. Nung lumakas, ako naman yung sinisira. Wala man lang konsiderasyon sa amin. Si Lola lagi na lang naninira ng mga bagay. Tinatapon lahat ng gamit ko. Yung kahit nakatira ako sa isang bahay, hindi ko matawag na tahanan to. Lahat sinusubukan kong gawin para sa kanya, para matahimik siya, para maging masaya siya, pero wala. Walang epekto. Ubus na ako. And DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko alam kung buhay pa ako by the time na mabasa niyo tong kwento ko. Pero ibabahagi ko pa rin ito. Para sa mga tulad kong minamaltrato. Ng taong walang alam. Kundi manginsulto, manghusga, at manakit ng sarili niyang dugo. Ayoko sanang dalhin to sa kamatayan ko. O sa susunod na henerasyon. O sabihin natin sa future family ko.
Kasi nga ayoko na maranasan nila yung naranasan ko. Kaya baka tapusin ko na lang lahat ng to. Salamat ha. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Lourdes. At ito, ang aking secret file.